Saan ka ba? Uy, nakaset tayo. I don't know, pero... Yeah, naayos ko na yung Excel. Yung mga data na lang.
Okay na yata. Palamin yung pangalan niyo. Ay, no. Take out. Take out. Bibili ka pa? Or nakabili na? Kapit niyo. Naman sila. Wala lang. Ako ito. Hey, let's play. Yo. Sino kasi? Wala pa. Sulit mo na doon. Wala ka pa? Halata. Papasa. Papasa ang nanay mo. Nanay daw ni Ibes. Papasa. Kapit mo, inom ko. O, hindi. Hinahanap mo ba si Zayo? Oy, totoo? Nagpili na mo sa background. Grabe. Mag-hi kayo sa camera o naka-record yun. Hi! Uy, totoo, mag-hi nga kayo. Hey, Gio. Hindi, YouTube. Hi kayo, totoo. Look ko, mag-hi ako. Hi! Hi nga kayo, go! Doon pala nga po ito. Hindi na nakita eh. Ay, ko nakita. Ay, ka Okay, go, hi kayo, go. Hi. Hi for you, mate. Ay, sorry. Ang time we want to see. What is it? Wow! This one.
Ganda nun Gusto naman niya yung story ko. Sige. Uy! May ration! May ration! Alipin ka na. Naya kayo. Push nyo yan. Gaganda yung please kayo. Healthy kasi. Sa camera pala ako. Gusto mo, ikaw na lang. Game pa? Si Carla wala. Card natin. Tayo na. Pero, saan yung racket ko? Baka namin ka nandun. Video. Uy, look kay Maxi! Ano? Guys, iwas kayo sa line, please. Parang sarap ka ba ako? Hilang ko eh. Oo. Parang lagi kang nasa... Oo, ano? Kami nagkakwento ka rin lang. Tapos... Oo, yun. Ako 7 Tapos nakakahiya na kami ulit kasi yung boss mo. Minsan wala ka nang ginagawa. Leader kasi. Oo, ganyan na tayo. Basta late siya uwi. Hindi naman pwede. Nakakaya lang. Tapos medyo madetouch na kasi sabi sila nila. Pero minsan wala ka nang ginagawa. Kakapay ka na po. I just look Pickleball kasi, mag-tuloy ka na din. Pickleball kasi sumama yan. Pickleball? Ako nag-pickleball. Gusto mo matry yun? Tuesday, Thursday ako nag-pickleball. Dito? Thursday dito, Tuesday sa pickleball center. So, pag gusto nyo, ang dami na sa chat.
Ay. Lang. Naka-open yung flashlight. Flashlight. Mga moment ka, hindi kami natitira Lagi yan eh. Parang miniature na yun. Lalalo sa Lapitan. Long time no see. Okay, thank you. Galing nyo.